Mga kapuso, good news sa mga kapwa mamimili dahil bumaba na ng 50% ang presyo ng sibuyas sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, tuloy-tuloy ng harvesting ng sibuyas, partikular sa ilang bayan sa Central Pangasinan dahilan para magpatuloy din ang pagbaba sa presyo sa kada kilo ng sibuyas. Hile-hilera ang mga nagbebenta ng sibuyas sa Malimgas Public Market. Bumaba na raw kasi ang presyo. Kung dati umabot pa sa 600 pesos ang kada kilo ng red onions, ngayong araw nasa 200 hanggang 300 pesos na lang ang kada kilo. Unti-unti na raw bumabalik sa normal ang presyo. Dumarating na po yung iba din. Dito lang po sila nakakamura. Kaya yan po yung mabili ngayon. Medyo talagang kailangan bumaba pa rin. Lalo ngayon nagbabudget ako at ako'y gumagawa ng boneless. May mga puting sibuyas na rin na ibinibenta sa pamilihan na mabibili sa halagang 200 hanggang 240 pesos kada kilo. Bumaba na rin ang presyo ng lason o shallot na nasa 80 pesos kada kilo. Paliwanag ng mga tendera, marami nang dumarating na supply mula sa mga onion farmers sa Pangasinan at ibang probinsya. Yun nga lang, maliliit ang mga ibinibentang sibuyas ngayon. Manili po, kinukuha na po kasi wala po kami maibinta. Kinukuha na po kasi ano daw po, hinahabol sa presyo. Ayon sa Department of Agriculture, asahan ng patuloy na pagbaba sa presyo ng sibuyas. Kasabay ng pagdami ng supply, hindi na rin masyadong mataas ang demand dahil katatapos lang ang holiday season. As of January, may na-recorded harvest na report sa DA na around 1,214 metric tons ng red onion. This was harvested sa province of Pangasinan, particularly po sa munisipyo ng Bayambang, Malasiki, Bautista, San Manuel. Yan po kasi mga major producer natin ng onion sa probinsya ng Pangasinan. CJ, 100% na sa mga ibinibentang sibuyas ngayon dito sa Malimgas Public Market ay hindi na galing sa mga storage house. Karamihan na rito ay galing na mismo sa mga sakahan ng mga onion growers. Kaya na lamang ng mga kadi-deliver lamang na sibuyas dito sa ating kinaroroonan. Kitang-kita mo, CJ, na may mga fresh pa na dahon. Ibig sabihin, kahapon lamang yan na harvest mula doon sa mga sakahan sa part ng Central Pangasinan. At talaga nga namang everyday ay may mga dumarating na supplies mula sa iba't ibang bayan, partikular nga sa may Central Pangasinan. Kung dati karamihan sa mga nagbebenta ay talaga nga namang nag-iipon o nagkakaroon ng stocks ng sibuyas dahil everyday yung pagtaas sa presyo, ngayon bihira na silang mag-ipon o di kaya ay mag-stock ng kanilang mga panindang sibuyas dahil nga everyday yung pagbaba sa presyo. Gaya na lamang ni ate. Good afternoon sa iyo, ate. Kumusta ngayon, ate? Medyo nakakangiti na ba dahil yung presyo ng sibuyas unti-unti na rin pong bumababa? Opo, bumababa na po yung presyo ng sibuyas ngayon, ma'am. Kaya nakakabili na yung mga ibang mamimili natin. Humiti na rin po sila. Yung kinikwento mo sa akin kanina, ma'am, before talagang kung mag-stock kayo ng sibuyas, maramihan Pero this time, limitado na lang yung kinukuha niyo sa mga farmers. Opo, kasi pabagsak po araw-araw yung sa presyo ng sibuyas, ma'am. Kaya konti na lang yung kinukuha namin. Parang araw-araw, ma'am, magkano yung ibinababa sa presyo ng kada kilo, ma'am? Bali, ngayon po ang bentahan namin ngayon ng may dahon, ma'am, 170 to 160 yung may tali. Kaya mababa na rin po yun. Lagi, yun po ang gusto nila ngayon, yung may dahon. Ma'am, linawin ko ha, hindi ito yung mga lason or yung shallot. Ito mismo yung mga red onions galing Central Pangasinan, ano? Opo, sibuyas po talaga yan, ma'am. Sibuyas. Ayun, thank you so much, ate. So yan, CJ, asahan pa natin na sa mga susunod na araw, magbabalik na sa normal yung presyo. Ibig sabihin, pwede na magluto yung ating mga kapuso, mag-gisa ng sibuyas na pwedeng isa o hanggang 2 sibuyas na sa kada gisa ng kanilang mga paboritong ulam, CJ. Alright, maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.